Oy, mic check. Yun na, dumating na yung ibang in-order ko. Ayan, malinaw-linaw na yung camera. Ayo, kita nyo ba ako? What up? What's up sa inyo mga pamangkin? Oy, ang ganda na nito, solid no. Yan! So ayun, batingin ko muna syempre dahil bago ang aking camera dito sa reaction video. Adjust ko lang ng konti ito para medyo malaki. Yan, shoutout sa mga sponsors ko. FUBU R&R, Black Manila, Hypebeat, Real Jokes. Ayun, shoutout sa inyo lahat. At thank you nga pala sa Hustle4D, kay Utol Ford, dito sa akin binigay na cup. Ayun, oh. Hip Hop, Tagalog Rap. Maraming salamat. Black Manila sa akin t-shirt. Maraming salamat sa mga gusto mag-sponsors o magpa-promote dito sa akin ginagawang reaction video. Mag-message lang kayo sa akin Facebook page. Facebook.com/henyongpogi. O kaya sa email ko, nasa description yung link. Ayan, medyo malabo lang yung camera, no? Pero gagawa natin ang parang sa susunod dyan. Follow nyo ako sa aking mga social media accounts. TikTok, T2Share22, Instagram, SuperSureNan. At syempre, shoutout sa aking mga kagrupo, Anak na Muntinlupa at Muntinlupa's Most Wanted. At kagabi, galing ako sa Second Sight 13. Grabe yung mga laban na yun, lalo yung Markong Bungo versus number 144. Nakaka-intriga talaga yung mga alter ego ng ibang MC. Iniisip ko rin magano pero malalaman natin. Pero yun, ang gagawa natin ng reaction video ay kakalabas lang. Pangil sa pangil, Don Pau versus J Block. Hindi ko pa ito napapanood. Gusto ko siyang husgahan ng on the spot. Pero bati muna tayo syempre. Babati muna tayo. Linaw oh, ganda oh. Mas malinaw na to. Ito ay galing sa Romano versus Unico reaction video. Okay. Tito Shernan, para exciting pa comment ka ng magiging alter ego name mo sa 1 minutes. Ako para sa akin pangalan mo Batik. Batik talaga. Utang ina parang yung inanggol sa akin ni ano yun, naisin niyo ah. Mapanakit na Romano pero kay EJ Power Tiklop. Sana mapansin po, pa-shoutout po kay Sir Rolando o La Era. Idol na idol po niya kayo, sir. Tito Shernan, trip lang. Gawa ka reaction video ng iba. Putang ina, seryoso ba? Gatas na ginatasan. Gatas na gatas. Otis, request lang ako ng idea. Kung pwede mo makall yung mga MC tungkol sa baran nila na hindi mo get sa reaction video mo, ganda nun sa mga close mo na MC tulad sana ng ginawa mo kay JD. Pwede. Sige, sino ba to? J Block, Don Pau. Sige, susubukan nating tawagan sila pag hindi ko alam yung mga baran nilang binibitawan na para mabibitawan talaga. Unico yun, Tito Boss. Okay. Daming nga clickbait sa YouTube, Tito Shernan. Di ko na lang babanggitin yun, yung channel, pero napakarami. Oh. Yung ibang content creator ng battle rap o hip hop, mga gutom na gutom sa clickbait. Meron na akong sinita nun. Kasi meron siyang clickbait na ginawa sa akin, nag-comment ako. At ngayon hindi niya na ako kinokontent. Kasi wala eh. Ewan ko ba sa mga yan? Maraming paraan naman para gumawa ng content. Pero yung parang clickbait kasi delikado yan eh. Kaka-clickbait mo, yung mga tao hindi naman niniwala. Pagka puro clickbait yung ginagawa mo, hindi na interesado. Totoo lang. Good afternoon Tito Sher, na maraming salamat po sa mga reaction video na nagagawa nyo. Marami po kami natututunan. More videos pa po, Tito Shernan. More power po. God bless. Battle ka sa 1 minutes at as slight edge. Pucha, dahil slight edge yung mga ibang komento ko, no? Ayun, eto na. Don Pau versus J Block. Okay. Let's go. Si J Block, pinili niyang mauna si Don Pau. Pangil sa pangil, sagbangan na! Game! Maayong gabiin ninyong tanan. Yeah! Tangina, trip-trip lang, ang layo ng naabot ko. Di ko kabalo magbinisaya, pero makasabot ko. Okay. Ready kayo makinig ng bars? Yes! Kamusta, Davao? Solid, sold out. Andito na si Paulaw! Uy, si walk out! Gago! Ang ginagawa mo dito, uy! Galit ka sa PSP, di ba?
Judges, pag binoto nyo ba ito, ha? Matagal na akong subok. Gusto pang subukan ni Jomar Black. Babagsakan ko ito ng 1-2-1-2 para nagbubumba prop. Okay. Oh my God, itong tumapat, di uubra kahit on the spot. Alam mo, madali ko lang itong panghawakan. Compact lock. Okay, compact lock. Ito ba manok nyo? Sa huli, mabibigulang kayo na parang tumalpak. Dito sa Cebuanong nakilala sa rock, urban dub. Kontra sa kalbong veteranong kampiyon, Norman Black. Welcome to your Don Pao moment. Classic, old school yung imahe. Kodak shot. Okay. Ang ganda ng mga multi ni Pao, ni Don Pao, sobra. Magaganda, magaganda. Puro ka lang dak-dak. Immature. Arrogant like Donald Duck. Yung tira ang sakit lang sa tenga, Donald Trump. Okay. Tira ang sakit sa tenga, Donald Trump. Dahil nung nakaraang parang... nag-announce siya ata natatakbo si Donald Trump. Ito, nag-jump sa mga... Dahil may tumama ata na bala ng baril kahit sa tenga, kaya yun. Masakit sa tenga, parang Donald Trump. Masakit lang sa tenga, Donald Trump! Ito, nag-jump sa mga lowang rank, talagang sobrang wak pag ako dumakda kahit retirado, nakatatak, Jordan Brand. Okay, ganda. Kahit mag-blackout, yung linya may power. Malabong mamatay. Malabong mamatay. Oh, fuck. Mamatay. Shit. Kahit mag-blackout, yung linya may power. Malabong mamatay. Meron niya pala akong solar bank. Hold up, my soul is back. Palumpalo sa kada linya para nakabombang sack ng coke and crack. You know I'm strapped. Anong akala mo, magchichoke ako? Homeboy, baka nakakalimutan mo. Champion ako sa rap battle na may beat. Hindi mararattle pag nag-spit. Dating hustler to sa street. Isa ka lang rapper na bubwit. Bawat angle mo ay shit. Pinipilit mong isiksik parang barker lang ng jeep. Oh, ramdam mo yan. Huwag mong itanggi. Ganun mag-multi, ha? Ramdam mo yan. Huwag mong itanggi. Alam mo anong dulot, pare? Lahat ng sumasakay sa trip mo, hindi komportable. Kasi yung biyahe, jahe. Walang direksyon. Nawawala ka na sa lugar, kakailusyon mong tumagos sa ibang dim... Teka nga, may natawag. Bakit? Mamaya, teka lang, sabi mo, atin ko na lang, may ginagawa ako. Mention. Ha? Kasi kung hindi babatak, wala kang tira, J Black. Paulit-ulit lang binubuga mong rounds. Parang tambay sa vape shop, habang ako. Paulit-ulit lang binubuga mong rounds, parang tambay sa vape shop. Kasi, pag tumatay yung ibang tambay ng vape shop, ano eh, di ba lagi nagpapausok, tas puro bilog. Okay. Binubuga mong rounds. Parang tambay sa vape shop habang ako, big game bala James Yap. Hit check na sa same spot. Ginoo na dating kaliwa, nagpapakilala na. Mr. P, huwag ka na mag-name drop straight up. J Black, stay back. Mapupudpud sa akin yung sentido mo na para nagpa-fade cut. Gun bar, malatay rock. Mapupudpud sa akin yung sentido mo na parang nagpa-fade cut. Yung dito po, kinang-inang ganda. Mapupudpud sa akin yung sentido mo na para nagpa-fade cut, gun bar, malatay rock. Mapupudpud sa akin yung sentido mo na para nagpa-fade cut, gun bar, malatay rock. Kaya siguradong headshot. Minamatay na naman sa DP, plain black, say what? Say what? Minamatay na naman sa DP, plain black. Ah, plain black. Oh, okay, sa Facebook, pag may namamatay, o namamatay yan, nagpapalit ng profile na black. Minamatay na naman sa DP, plain black, say what? Say what? Unang round pa lang, sobra na yung puntos. Kulang pa yung tatlo mo. Hindi uubra yung gulang mo na parang taglugon. Wala na ako sa kondisyon. Ang ina. Pero ito't lumalaban pa rin sa kampiyon. Tinatanggap pa rin ang bawat hamon dito sa bagong henerasyon. Sa dami ng binaon, tumubon at nagbunga makalipas ang ilang taon.
O di ba nagbabaliktad ka ng sitwasyon? Sige, simulan mo na ngayon. Tingnan natin kung kaya mong gampanan yung ginawa ko bilang gangster, rapper, hustler sa loob ng mahabang panahon. Longevity. Kaya pag tinalo mo ko, pwede mong iyabang sa karamihan. Pero pag nanalo ako sa'yo, isa lang tong kaganapan na pangkaraniwan. Eh, malero. Ako, ito ha, ako si Don Pao, kumpare ko talaga at kaibigan ko yan. Pero personal opinion ko, sobrang lakas talaga ni Pao pagdating sa punchline. Punchline king nga siya eh. Pagdating sa bara, sa sulat ng kanta. Pero sa acapella talaga, medyo yung delivery niya hindi convincing. Although andun eh, kailangan niya pang ano eh. Ako, kailangan pa ni Don Pao aralin yung tamang perform pagdating sa battle rap. Pero kung yung gantong ginagawa ni Don Pao, sa KOTD siya babattle o sa ibang bansa, yung sa ibang bansa kasi sobrang appreciate yung ganyang ano, verse eh. Sigurado arayan talaga yan. Lahat magsisigawan yan. Pero dito kasi sa Pilipinas, bihira lang yung pure technicals na ganyan na na-appreciate ng mga Pinoy. Bihira. Mas marami talagang nakaka-appreciate nung complete package sa totoo lang. Pero tulad nila Batas, marami naman nakaka-appreciate kay Batas. Kaso nga si Pao para sa akin, yung delivery niya maangas na yung bitaw, pero yung delivery may kulang. Yung aggression may kulang. Tapos medyo laylay pa. Para sa akin to, kilala naman ako ng naiparing Pao. Para sa akin to, medyo kulang pagdating pa sa performance. Pero kung sa sulat lang, kung sulat lang to, tanggalin nyo na yung stage. Tanggalin nyo na yung mga tao. Kung vocals lang to, panalo si Pao dyan. Sa round 1 pa lang. Pero si kahit di ko pa napapanood si Jay Black, alam ko kasi kung paano bumitaw si Jay Black. Pero na lang kung mag-choke ha. Alam ko kung paano mag-deliver sa battle eh. Para sa, nasabi ko na to nung gumawa ko ng video about sa lineup na to na ang pinipili ko dito si Jay Black. Kasi pagdating sa acapella battle, mas lamang talaga si Jay Black dito. At sa nakita ko kay Pao, parang ganun nga yung nakita ko. Pero ayun, round 1 pa lang naman to. Painggan natin si Jay Black. Paanong di lalakas yung punchline? Sa huli, laging may... Tangina. Game na, boss? Arats? Sige, boss. Hold my nuts. Hold my nuts, ang puta. David versus Goliath! Buti di kita sininzone, pare. Parang mas bagay... Sin of Pride versus my Napoleon Syndrome, bale. Kung ang laban na to'y parang David versus Goliath ang atake, gusto niya kasi pagtapatin yung nagbabato sa higante. Okay. David versus Goliath, di ka dapat makampante. Davao game! Game! Ba't ka ba tawag ng tawag sa mga veterano belga? Masuko pagbalibaran, oh. Pick someone your own size, Repa. Ba't yung tinatawag mo, kaidaran mo? Dahil kung tutuusin sa acapella, rookie pangalan to. Pick someone your own size, teka. Mas malaki pangalan ko! Ano ba? Fact, pagdating sa acapella battle rap, si Pao matagal lang, actually para sa akin, mas nauna pa siyang maging rapper kaysa kay Jay Black. Pero yung sinabi ni Jay Black na to, pagdating sa acapella battle rap, fact. Na mas nauna, mas ano, mas malaki yung pangalan ni Jay Black pagdating sa acapella kasi bago pa lang nag-a-acapella si Pao eh. Size, teka. Mas malaki pangalan ko. Ano bang napatunayan mo? Sa bahay katay, kampiyon ka nga rin. Congrats. Pwede ka na maging first pick sa tryouts namin. Portfolio basihan namin, Repa. Para masabi na the best listahan ng mga achievements sa eksena, hindi warrant of arrest. Oh.
Tanginang bagito to. Akala mo kung sino, no? Malabo tong mangyari kung ang match-up sa flip-top Binoo. Okay. Parang Dodong Saipa versus Sixth Threat lang. Sakin insulto to. You're throwing shades kahit nakasilong ka lang sa anino ko. Okay, okay. Medyo malabo yung Dodong Saipa versus Sixth Threat kung kumparahan lang. Pwedeng kung sa kumparahan, okay, Sixth Threat, pero pwede, hindi mo pwedeng ikumpara sa Dodong Saipa dyan kay Pau. Siguro pipili ka ng newbie na technical din. Dodong Saipa, putain to si Dodong Saipa kasi binibentahan ako ng chili garlic nung event eh. Shoutout kay Dodong Saipa. Throwing shades kahit nakasilong ka lang sa anino ko. Mula ting-ting hanggang nagkasinturon, ako'y nanatiling pampaluan. Hindi mapupunubos lukong to kahit malakas pa yung sahuran. Talo-talo hanggang ngayon kahit sabihin pang talunan, oo wala akong utak ng kampiyon. Kasi yung mindset ko pang baguhan, palaging gutom. Alam mo bakit maiksi pasensya mo? Pangit kasi lagi yung tulog mo. Palagi kang namamaluktot sa haba mo, maiksi lagi yung kumot mo. Okay. Height is might, ika nga. Pero mukhang wala sa hulog to. Dahil kung skills ang sukatan, mauuntog ka lang sa tuhod ko, bakulaw. Mm-hmm. Ba't ka ba nagmamadaliman? Eh hilaw ka pa para sa akin. Alam mo bang hindi lahat ng kumikinang ay ginto para kuhanin? Kung ang lakad mo matulin, bubog ako sa tatahakin. Anim na talampakan ang natinik ng malalim. Hindi ka magaling kalbo. Wala ka pa sa palapag na to. Hindi sa wala kang katapat na ko. Sadyang walang nagtatapat sa'yo. Hindi ka pa nakakakita ng taong papalag sa'yo. Hindi ka sana mapigilan kaso nga lang pinanganak ako. Alam kong may potensyal ka, Don. Pero masyadong maaga pa. Ang nakakalungkot nga lang, Don, Pau, matanda ka na. Alam kong tirador ka din nung nasa streets ka pa. Pero di ka nasisikat, Don, kahit mag-alasais ka pa. Okay. Siya daw yung punchline king, may trono nang inuupuan. Sinyalis yan na mababa ang tingin sa sarili ng sukdulan. Wala namang achievements na pinanghuhugutan para kang aso na ulol lang. Matangkad ka sa upuan. Mababa ka sa katayuan. Kaya David versus Goliath, ang pagiging kontrabida malugod na aakuin. Kumpara sa atin, maliit ka pa at dapat pang subukin. Sa lugar man ng tirador, walang awa kang tatapusin si Goliath. Ako, si David ka. Ako mas dapat mong talunin. Okay. Ayun nga, kung sa mas kung sa komportableng delivery o performance sa acapella, kita naman para sa akin mas lamang si Jay Black, parang tangina. Alam ko gagawin dito. Pero yun nga, lamang siya pagdating doon, pero yung fact na sinasabi niya na mas malaki pangalan ko sa iyo sa acapella. Pero sa hip hop hindi. Sa acapella nandiyan sila sa acapella. Kaso nga lang, etong round 1 ni Jay Black hindi talaga, wala siyang punchline na mabigat-bigat din. Meron siyang fact na sinasabi na meron siyang punto, pero hindi madiin, hindi ganun kadiin. Although kay Pau, ang problema sa kay Pau is delivery, performance, pero kung punchline usapan, ang dami. So, parang sa round 1, may pagkukulang pa si Jay Black pagdating sa punchline. Sa delivery, mas okay, mas komportable. Si Pau, maraming punchline, pero sa delivery, may kulang ko. Para sa akin, baka, pwedeng tabla muna tong round 1. Pwedeng nangangapa pa. Round 2, painggan natin. Sige. Sige. Nang sige. Sige. Nagbabanggit pa ng achievements. Kita niyo, di ba? Wak pa rin yun. Nagsasalita ka ng tungkol sa gitno. 500,000. Plated. Takin na. Yabangan na to. Ting galit na galit ang puta. Subang away mo. Yung kanyang pag-uugali, pinapakita mo lang sa amin kung anong kinalakihan mo sa bahay nyo.
Squatting ang puta. 3Js ka ba? Ano ba inaano mo? Nagyayabang ka sa akin yung mas maayos buhay ko sa'yo. Tangin na yung binanggit sa akin ni Pibos. Kalabang kita. Wala man lang ako naramdamang excitement. Nangulit lang yan, pare. Ako'y masaya na sa retirement. Sa totoo lang. Ba yun, puta? Nakalimutan ko ulit. Ito kasi, nagbabakarat ako. Binigyan ako ng laban. Kaya. Gusto mo ba talaga magkaroon ng talo? Tangina, dati, kimot mo lang yung plano. Gusto mo pala ako matalo. Sana nagkasino na lang talo. Okay. Kimot lang plano. Tangina, dati, kimot mo lang yung plano. Gusto mo pala ako matalo. Sana nagkasino na lang tayo. Okay. Sama natin yung mama ni Lance. Sa ganung bagay, kahit paano, may chance. Game. Freestyle. Okay. Hindi yung tinatapat mo ba ako sa ganitong bagong agresibo? Gagong positibo. Tao na may bisyo, masyadong sensitibo, binibigyan ko ng sunod-sunod na pan. Sige, magpakitaan tayo ng resibo. Battle rap. Mm-hmm. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Magpakitaan tayo ng sunod-sunod na punch. Sunod-sunod na punch. Magpakitaan tayo ng resibo. Punch yung sa counter. Pag mamamalengke ka, grocery, pakitaan ng resibo. Okay. Tayo ng resibo. Battle rap. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Iba't ibang flow na ang sinalubong. Nakatawid ang barko, Haslin. Binabagtas mo sa kasalukuyan. Ako pa ang iyong nasalubong. Pero hindi kita para hadlangan. Ang tinutukoy niyang battle rap, hindi siya acapella. Kasi lumalaban na rin si Pao talaga ng freestyle. Kumbaga, yung sinasabi niya dito, papunta ka pala, pabalik na ako, is hindi lang, yung pagdating sa battle rap talaga, freestyle, kalye, yung tinutukoy niya. Hindi dito sa ika-acapella na to. Ang flow na ang sinalubong, nakatawid ang barko, Haslin. Binabagtas mo sa kasalukuyan, ako pa ang iyong nasalubong. Pero hindi kita para hadlangan. Andito ako para makatulong. Gusto mo akong maangatan? O sa level ko makatungton? Tumayo ka sa sariling mga paanan paggagawa ng hakbang. Huwag ka magpagulong kasi okay. Yung epekto ng usok sa kada battle, lagi niyang binibitbit. Yung panga, inuuga pa kanan. Kaya nga, yung sabon niyang hinihit-hit, ang laging binubuga sa laban. Hindi ko alam kung bakit pinapangalandakan, sobrang kapal ng mukha nito, pinapangahan dapat, tumataas tingin mo sa sarili mo pag may pinapababang ama, talagang sinasagad niya batak para sa mga kamador makahilera. Laging kargado yung black parang motor na pangarera. Kakamadali, kita nyo, sumemplang, talagang iyak ko si Loco. Si Bak ang pinondo, si Lat ng tinodo, yung may biyak sa noo, initak ka sa ulo. Mga nanonood na si Buano, di pabor sa mga hurado, na kay Jay Black, di bumoto. Pwes kung tingin nyong nakalusot to kay Mot, ito ang black ni Motombo. Oho! Ha? Narima house, boy. Ikaw ay aking pinapalayas. Walang kukonsinti sa'yo dito, oy. Hindi yan sila bias. Ma? Habang patagal ng patagal, nahihirapan na siya magtawid sa linya na parang nagre-remborak. Ngayon si Don pa una ako mounter, si Jay nag-fade to black. Unti-unti ka nang nawawala ng liwanag. Ano yung banat? Puro black? Nagdidilim na paningin ko, Brad. Huwag kang kukurap. Technical laban sa puntuhan, di pupuntos ganyang wak. Etong durugista, pinupulbus ng sagad. Ako'y rapper na inatasan, ito'y inutusan lang mag-rap. Kung uhaw ka sa tagumpay, pues ibubuhos ko lahat. Tang ina, no? Ang angas ng... Ang gaganda nung ano, ang gaganda talaga ng punchline ni Pau dito, yung rate niya. Ang cute talaga ng dimple niya. Pre, parang Pau, ang ganda ng bars mo. At ang cute ng dimple mo. Manatili kang lundot ang gabi ng malugod. Masakit man sa loob, bawat madiin na taludtod. May mas matinding kasunod. Yung ganitong klaseng tugmaan ng mas may sining sa buod at ang tanging sasang-ayon lang ay nakakaintinding manood. Diba? Tang ina, no? Ang angas na, hardcore na eh, no? Para ka nakakita ng devil na ano, may dimple. Tang ina, no? Makasalubong ka ng kriminal, may dimple. Ang cute mo naman. Sige na. Patay mo na ako. Wala.
Kaya yung angas mong taglay, para makasabay gawing triple. Nagpapakaastig ka pa lang habang ako'y namumuhay na ng simple. Huwag ka nang pumapel. Hindi ka mananalo sa pahabaan ng pisi. Binabangga mo ay pader, huwag ka na makipagpataasan ng ihi. Okay. Angas, tangina. Ako talaga, same energy ng 1 and 2 punchline, ganun pa rin. Pero ano eh, yung performance talaga eh, yung nakikita kong kulang dito kay Pau eh, yung stage presence eh. Ayan na, halimaw na eh. Ano na eh, bara sa bara, technical sa technical. Aso ang kita talaga ng dimple niya. Demonyong may dimple. J Black, round 2. Ano game? Yeah. May collab sila ni Looney. At napahiya siya sa sarili niya na kanta. Yung title, Kargado. Kasi kinarga ka lang niya. Ohoy, ang layo ng skills niyo, tol, talaga namang unbelievable. Kaso napagtanto ko doon sa lyrics ni Marlon na malamang siningil ka niya per syllable. Oy, teka lang, ba't nawala yung ano ko? Puta, nawala. Nawala. Nawala ah. Nawala. Ayun. Putang ina. Kung kailangan kong paliitin to ah. Nawawala yung ano ko. Diba yan? Error ah. Hindi tuloy mapaliit. Nawawala. Maliit ba tignan? Nawawala. Kailangan kong bantayan eh. So, ganito na lang muna. May linya ba namang mahal ako ng aking mga neighborhood? Mahal ako ng aking mga neighborhood. Ha? Neighborhood. Collective noun. Tapos mga. Tanga ka ba? Baka marami siyang address. Makati, Cavite. Teka nga, ano ba to? Nagkakaproblema ata yung ano ko ah. Putang ina mo ha, ganda-ganda ng ginagawa ko, abala ka ha. At Pasay no, tanong ko lang, alam ba ng may bahay mo na marami yung bahay mo? Okay. Hey, where you from homie? Red flag ka homie? Taga, change topic. Boss, respetuhin mo daw yung punchline king. Porbida. Sinong bobong nagpatong ng corona mo, brother? May punchline daw kasi kada linya. Kaya nabansagang one-liner. Lamang daw sa haymaker. Kaya tulog ka laban niya, well, walang magandang istorya kung puro happily ever after. Kumbaga, master ka ng basics. And I think that's fine, Don. Kaso lahat ng MC kayang mag-punchline na kahit one line dong. Kung ang setup nagpapaliwanag, paano ma-outshine yun? Mm-hmm. Kung puro punchline ka lang, ano pa yung punchline dun? Mm-hmm. Huwag kasi feeling Einstein dun. At di ko tinitira yung estilo. Kaso paano ka naging hare kung si Tipsy di pa nagretiro? Mm-hmm. Sobrang bagal ng internet niyo, G. Sa laos na style ka nagbenepisyo. Nasa round 2 ka pa ni Tipsy D sa battle niya kay Sinyo. Diba? Hashtag. Hari ng nenok na style si Bay. Talaga namang proud na proud. Sige, ikaw na may hashtag style. Ako naman yung sharp sa sound. Magiging tic-tac-toe lagay. Eekisan kada round pagkat knockout hashtag style pag tinapat sa pound for pound. Ano? Sharp. Tic-tac-toe. Pound. O, hashtag pa more. Aba ka, punchline king, kasi may linyang tumatak ang mamang to. Wala. Kung meron man, isa lang. Kasi sinigaw mo pangalan ko. Okay. Sobrang hina nitong king, parang team ng Sacramento. May malakas lang sa bara mo kasi binanggit mo kami ni Sac Maestro. Kung suntukan to lahat, mas malakas pa rin yung may buwelo. At hindi kita makakatapat kung hindi ka tropa neto. At sa panong paraan niyang tunog technical din? Kasi tutulungan din siya niya ng technical team. Uh-huh.
Sige, lakasan nyo boses niya para hindi malata. Hinaan nyo reaction sa akin para di halata. Ang ina. Skoran nyo indirect hits niya na hindi maganda. Tapos mga concept ko ay walaing halaga. Sabihan nyo ako nang iyakin ulanin ng bati. Kos malamang may comment sa baba. Kasbula si Pibus. Panalo si Kripli kay M-Site sa comments. Tapos pag nag-react yung mga yan, bias pa din audience. Sige, sa'yo na yung panel. Nang defense makontrol. Magtayo ka man ng tower, gumawa ng fourth tall mula kay Zendlook. Pinindidik kung mga shit ay caught all. Kung mga angle mo concrete, yung binibreak ko fourth wall. Mm-hmm. At yan ang mga bagay na hindi mo magagamit. Kung sky is the limit, lalagpasan ko pa yung langit. Di lang basta lumalabas sa kahunto. Yung cartoon mismo wawasakin. At para kang limitasyon ko, kasi nga wala ka sa akin. Teka lang ha, tangina na ito, ang kulit na ito. Ayun, kailangan ko i-check to, pero tuloy natin to. Ako, personal opinion ko to ha, pagdating sa acapella talaga, kitang-kita yung lamang ni Jay Black, parang sa totoo lang, mas veterano na siya. Para sa akin, opinion ko to ha, pagdating sa acapella rap battle, pero kung overall hip-hop o rap, mas lamang si Pau. Grab, ano yan, bumabattle na yan ng freestyle noon pa. Pero, si Pau, nakita ko kanina nagre-rack. Wala, tulog yung crowd sa mga punchline ko. Hindi lang kasi sa battle rap acapella, hindi lang punchline ang mahalaga dyan eh. Kailangan dyan yung performance din eh. Pero nagigits ko si Pau, malakas talaga yung ginawa ni Pau. Kaso, kulang pa sa performance talaga eh. Yung, alam mo, yung convincing na yung aggression, ganun. Although hindi naman ganun ka-aggresibo yung ginawa ni Jay Black, pero kita mo yung lamang pagdating sa performance sa acapella at meron siyang binibitaw ng mga punto. Kaya tumatama pa rin. Kumbaga, nagtutugma yung performance at yung sulat niya nagiging mas synchronized sa battle. Habang kay Pau, solid lahat ng punchline niya, multis, rhyming, kaso yung delivery dun siya nagkukulang. Ayun yung nakikita ko naging lawang dito ni Jay Black. Yung delivery, tsaka yung nga, mas pagiging veterano pagdating sa acapella battle rap. Pasensya na kayo kung ano ha. Hindi ko na napansin, hindi ko kasi nakikita sa monitor ko kung nawala yung video dito sa aking camera. Putang ina, aaralin ko to, pero tutuloy natin to. Pero dahil round 3 na, babati muna ako syempre. Di ako marunong mag-rap pero alam ko ang tunay na lamang sa laban. Okay? Ganon? Parang sinabi mong ano ah, hindi ka doktor pero alam mo kung paano manggamot. Hindi ako abogado pero kaya alam ko kung paano ipagtatanggol yung yung suspect o biktima. Tito Lip Cram versus Krega naman next, shout out. Paul Regala from Saudi Arabia. Salamat, Otits. Okay. Hello po, new subscribers po ako. Watching from UAE. Pa-shoutout Tito Alan, watching from New York, Zealand. New Zealand, nakikinig habang nagwo-work. Oy, bakit ang daming nakikinig sa akin habang nagtatrabaho? Baka ako masisi dyan, ha? Daming ang clickbait sa YouTube, Tito Shernan. Okay. Okay. So, ayun. Ito na to. Round 3. Tangina, hindi ko malaman kasi bubuksan, patay ko na lang para makita ko kung kailangan kong buksan yung camera. Pasensya na kayo. Technical problem. Round 3, Pau. Kung ano-ano sinasabi. Tanginan, itong dami nalalaman. Ayusin mo muna yung sarili mo bago mo ako pangaralan. Ang liit-liit, ang tapang-tapang. David Goliath. Kala mo nakakadarag ka? Kanina ko pa kasi binababoy. Kaya siguro na high blood na. Nagre-react sa sariling punchline si Pau. Kaya siguro na high blood na. Okay. Tangin na ito niya, no? Wala akong mapapala sa iyo. Kahit di ako magsulat, wala itong dating. Nagsisiga-sigaan ka, tapos yung itsura mo, pambading. Freestyle na lang, tinutulugan niyo yung verse ko eh.
Tinan mo, pag nag-i-speed ka, parang kang ano eh, nagbubunga ng stress na bakla. Yung mga pinibitawan mo, puro wakes, malamya. Pikit ka pa ng pikit. Okay. Kaka-cellphone mo yan eh. Kaya, hinaan mo kasi yung brightness. Pare, hindi sila boto kahit kindata mo yung mga judges. Okay. Tanga na. Kahit magdamag tayo mag-freestylean, tanga na, di pa ako kinakalawang gago. Sayang, freestyle ba? Ang bars ko, pure gold, kaya always panalo. Okay, freestyle two ba? 2 hours prep, sack, what's good? Ay, ganun lang oh, pare oh. Basic oh, basic, pero creative. Ang tanong, kaya mo kaya makipaglaro sa akin kung yung laban may beat? Hmm. I don't think so. Sa akin, wala itong tsansa. Malaki ang pagkakaiba ng nagyayabang sa kumpiyansa. Kung may beat, tingin ko, dun lalamang si Pao sa beat. Mas may metro kasi siya dun eh. Tain na. Freestyle na lang. Kasi wag. Tinutulugan talaga. Wag pre! Pag mapansinin niyang crowd kung tinutulugan nila, mag-perform nga. Alam mo pare. Kanila. Sa kumpiyansa. Oh, gusto niyo ng canbars? Gusto mo ng shots? Well, pass na ako dyan na parang may hangover. Okay. Hindi ako magpapakawala ng bala lalo't may inosente sa harap ko. I'm a responsible gun owner. Okay, okay. Astahang barumbado. Sa akin huwag kang pagago-gago. Real talk, alam mo sa sarili mong hindi ka obra kahit na mano-mano. Okay. Pag ako rumatrat, ito na, malakas ito na. Ang recoil. Ito na, putang ina. Namatay na naman. Hindi ko malaman kung bakit namamat. Ay, masaya siya na ayaw. Pero ang kailangan kong ayusin to ha. Pero yun, tuloy pa rin natin to, putang ina. Pag ito rumatrat, may lalabas na foil. Nag-backfire yung pistol, dun ka pumatok at lumupit. Kung di ka ba naman tanga, nag-malfunction na nga yung baril, ipinutok mo pa ulit. Okay. Oh, wala ka tuloy mapanghawakan. Dalang armas sa digmaan, diferensyado. Tapos makikipagpalitan ka ng putok sa asintadong dibaril na lisensyado. Mm-hmm. Pwes, mali ka ng binangga. Dapat kang mabahala. All the way from Maynila, dito ko sa Mindanao ginawa, walang kikilos na masama. Dapa, dapa! Kahit sinong sumangga sa balay tatagos, kaluluwa na lang tong uuwi mamaya. Ano, puro gun bars, nakakasawa? Pinakita ko lang na pagbaril na ang usapan, lagi ako may dalang mahaba. Mm-hmm. Oh, tayon. Pag lumalaban ng mga Bisaya sa Kamaynilaan, hinihiyawan ng mga nanonood na Tagalog. Habang yung mga kalugar nito parang walang naririnig kahit sunod-sunod na yung pasabog. Pero sa katangahan mo, todo react sila, di ba? Kasi sabi niya kay Mot, 2017 to 2024, 5 taon ka ng kampiyon. 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pito. Pito-pito ka ba? Talag- di ba, mas napapareak ang mga tao pagdating sa mga jokes. Kumbaga, ayun nga, yung Stanley Pao pang KOTD. Pito-pito ka ba? Talagang kulang-kulang to si Jay Black U. Jay Black U. 2 months ka nag-review, di ka man lang gumamit ng Calq. 5 years, 2017 to 2024. Walang bilang ang puta. Oh. Di ko alam kung sinadya mo yon dahil gusto mo mag-trending. Isa lang masasabi ko sa'yo, tol. Ang bobo mo sa spelling. Kaka-online casino mo yan eh. Gamit naman demo account. Okay. Mm. Ha? Kaya yung asta alanganin. Nagpo-promote ka ng sugal. Pero takot kang pumusta sa laban natin. Mm-hmm. Ang lakas mang hikayat. Isa ka sa dahilan kung ba't may nalululong na kabataan. Sinisira mo buhay ng iba para sa pangsarili mong kabuhayan. Kaya sa mga followers ni Jay Black, kayo,
Yung paglalaro ng scatter, into nyo. Huwag kayong nakikinig sa gagon to. Doon kayo mag-register sa link ko. Ramdam ko na eh, ramdam ko na eh. Hindi na ako nakikipagtagisan para maibida lang ang bara. Sa kabila ng mga responsibilidad ko sa tunay na buhay bilang ama, nagagampanan ko pa rin ang pagiging mandirigma na makata. Tol, pasensya sa mga binitawan kong masasakit na salita. Pero yung mga linya na yan na magtuturo sa'yo ng tamang direksyon para malihis ka sa mga biyahe mo na saliwa. Ganun na rin bala for you, dog. Respeto sa'yo, champ. Di kita gaanong pinuruhan ako yung nagme-menor pa, iho. Sa akin, ito'y trabaho lang. Pero walang problema yan. Kung pe-personalin mo, pisakol. Okay, check ko lang ulit po. Okay, nang ina naman kasi nito eh. Okay, okay pa, okay pa. Tang ina, kailang testing ko ito mamaya. Or bukas na. Tapos na ito. Tang ina, demo account daw. Di ka ba kahit isang beses, di ka ba nanood ng live ko na nagka-cash in ako? At pag nanalo, na we-withdraw? Tang inong to. Alam ng ropor yan, boy. Gogo. Sige na. Round 3 na, Mr. 6-footer basketball player. Yung tangkad parang center ng Denver. Undefeated, malam Mayweather. Usapang gun bars, kay price tag siya yung better. Kung si Mott ang bride ng PSP, siya yung ring bearer. Ha? Oo na! Nagbabasketball na to. Pero di mo dapat iyabang yan. Nagbabasketball na 6-footer? Aba dapat lang! Tutang ina, no? Yung mga maliliit nga. Tutang ina. Aba dapat lang? Tang ina. Bobo talaga. Oy, oy. Kasi, matangkad ka lang pero bonjing ka maglaro. Okay. Sino followers ni Mot? K-Ram. Nakikita nyo ba sa My Days nila gaano to kabano? Mula dribbling, shooting, rebound, pati sa pagtakbo, ang kengkoy kumilos. Maiintindihan nyo ba pag sinabi kong para siyang matangkad na Phoebus? Ganon tol, ganon tumakbo tol, tas matangkad. Di rin ako magaling maglaro, pero at least di ako nagyayabang. Pagkatapos natin dito maglaro, labanan mo ako sa court ng one-on-one. Di joke lang. Siyempre, pinapakalma ko lang inyong mga heart. Kasi round 3 na! At papunta na tayo sa exciting part. Round 3 game! Game! Ako si Jay Black! At ako ay produkto ng Rapolo at Flip Top. Mga liga kung saan nagaganap ang mga tunay na laban ng mga tunay na hip. Di ko pwedeng i-rhyme sa hip-hop. Magagalit si Don Pau. Kasi lahat daw ng rapper nirarhyme sa ganun. Pero alam mo ba ang rason kung ba't palaging tumutugma doon? Kasi ang flip-top, ang isa sa dahilan kung ba't ang hip-hop ay buhay pa rin sa Pinas hanggang ngayon. Mm-hmm. Fact. Yo. Fact. Ngayon, kaya kayo nadidis ni Apok eh. Kasi hinakot nyo halos lahat ng mga demonyo mag-rap. O bakit? Para sa hip-hop ba talaga to lahat? Mm-hmm. Sige nga, where the fuck are your homegrown talents at? Mm-hmm. Ang tanong ng mga tao, meron ba talagang malaking tao sa likod ng mga ginagawa mo? Keyword, malaking tao. Ang sagot, itong gago! Kita naman sa entablado, punchline king daw, malaking kaso. Parang naging goat ka lang naman kasi scapegoat ka lang ng amo. Scapegoat ka lang ng amo. Hitman ka kamo? O nga no. Ikaw ang nagbulong ng let's go pangi, let's go. Na palagi niyang sinisigaw. Okay. Kayong mga baho sisingaw. Katotohanan, lilitaw. Pag tinira ko buong PSP, pinakamasasaktan ay ikaw. Mm-hmm. Kasi sa kanila galing yung budget. Pero sa'yo galing yung plano. Mm-hmm. Oo siya nag-e-endorse. Yung mga rules dito na nakakagago. Siya mismo nag-e-enforce. Sa laro na to, na-addict na ako. Kaya tunaw to sa akin, of course.
Kaya nga ako pumayag maglaban tayo para makaskor ng panalo. Rumekta na ako sa source. Oh, damn. Ganda nun. Tangina. Kaya rumekta na ako sa source. Kasi siya nga, di ba, nag-i-intro? Handa ka na daw ba magpagsabayan sa kataas-taasan? Mag-aangas-angasan pag inabutan ng supina, mag-aatras-atrasan? Ang malayang pagsasabi na kung anong gusto mo ay karapatang pangtao gago. At na malaya pa rin yung ideya kahit pa nakakulong ang katawang tao. Kaya nga, di ba, may pay-per-view tayo? Kasi may takot na baka may video na hindi malabas. Yung liga, pangil sa pangil, pero takot sa pangil ng batas, my God. Pero yung laban ko kay Mot, maraming aral na tinuro sa akin. Nung huling sagpangan sa Cebu, walk out ako. Napakaiyakin. Ito na yung sagot sa tanong mo. Pero the mere fact na kahit pinapatalo ko na, minali-mali ko na yung linya, tas konting drama, naging 3-2 pa, ibig sabihin, kaya kong sumabay. Di nyo yun may pagkakait sa akin. Na-curious tuloy ako, Mot, sa flip-top kaya, kaya mo kaya makipag-rematch sa akin? Oh, pwede, pwede. Pwede, pwede. Mas maganda, mag-rematch kayo dun. Mas maganda yun. Marerebat mo yung mga nangyari sa'yo. Record ko sa flip-top, 11-4. Apat ko natalo, tinanggap ko ng malugod. Dismayado kayo sa akin, dismayado din ako sa inyo. Kasi akala ko matatalino na mga manonood. Mas pinili nyo akong husgahan kaysa isipin ba't ako nagkaganon. Dami nang nangyari sa liga na to, di nyo pa rin gets hanggang ngayon, ay basta. Nung first round pa lang, para na rin akong naging kampyon. Kasi sa lahat ng sumali sa liga na to, ako pinakaunang kumita ng... Boss, alam mo na yon. Okay, okay, okay. Di ba? Putang ina, alam mo na yon, Sir Target! Sir Balakid, wala po akong galit sa inyo. Gusto ko lang po iklaro. Tama po yung desisyon nyo. Kasi kayo lang nakapansin na wala talaga akong planong manalo. Opya. Ayusin ko yan. Pasensya na kayo. Patapos na tayo. Tapusin na natin to. Kasi di pa man nagsisimula, nakatakda na talaga akong matalo. I'll paint you a bigger picture para magets nyo yung senaryo na isa doon sa mga hurado kasama lagi ni Mot sa litrato. Ang ina, may unwritten rule tayo, Repa. Bawal maghurado pagka magkagrupo o tropa, lalong-lalo na sa practice narinig mo na yung bara. Maiba tayo. Si Mot kasi yung modelo. Sinuutan nyo na ng belo. Di ko na nga kailangan magkomento, ando na sa Mot versus Pistolero. Natalo nga ako pero ginampanan ko papel ko sa kwento at susunod na si Lanseta para sa saksaka na inkwentro. Lights, camera, action! Sasakay siya ng kabayo, pare, para makauwi ng mabilisan. Pagdating niya sa baluarte, biglang makikipagbarilan. Piu, piu! Sabay saksakang malapitan, mapupuruhan tagiliran. Biglang babantaan siyang wag man laban, dala yung hostage na si Iwan. Sabay makikita sila sa Maynila, yung bakbakan madiin. Bandang huli, ikakasal yung bida, susuotan siya ng sing-sing. Okay. Biglang sisigaw si Pau ng cut. Parang direktor lang, di ba? Di. Tinatawag niya si Tomas para abutan siya ng party niya. Mm-hmm. Pero syempre, huwag kayong maniwala sa akin. Gago. Sanay naman ako na hated. Tawag nyo sa akin, iyakin, tawag ko naman sa inyo baited. Tangina. Kasi kahit pinagtatawanan at binabanatan na iyakin, madilim kinahinatnan, kailangan lamang liwanagin. Hindi naman nasayang, walang hinayang para sa akin. At nakita nyo naman atang sadyang panalo bigaya namin. Okay, okay. Alam okay. Nyo di pa ako tapos. Tingin nyo di pa magaling? Limitasyon ko tinagos. Malayo pa mararating. Dahil di ko tinago sa inyo mga kaya kong gawin, bagkos, kayo ang itinago ko sa mga kaya kong gawin. Tangin ang haba ng round! Basta ba? Dalaw freestyle eh. Ako, ito ha. Sariling opinion ko to ha. Paring Pao.
J-Block, medyo malamya yung battle para sa akin. Pero ako, kung pipiliin ako dito, J-Block ako dito. Mas lamang pagdating sa acapella. Si Pau medyo kulang pa sa performance eh. Kahit naman sabihin ko to at kahit sa personal, kaya ko sabihin sa kay Pau to. Medyo kulang sa performance, yung delivery. Sa bars, wala na. Wala na question. Hindi ko naka-questionin. Sa punchline, sa rhyming, yung internals, wala na. Pero mahalaga pa rin kasi yung delivery. Kaya kung ako pipiliin dito, malakas din naman yung sulat ni J-Block eh. Hindi nga lang ganun kaboom yung battle. Walang room shaker, wala talagang yung malakas, sobrang solid na punchline. Pero yun, J-Block ako dito. Mas lamang pagdating sa performance yun. Pero sino ba nanalo dito? Pasensya na nga pala kayo ha, nag-error yung camera ko. Tingin ko may kailangan pa akong ayusin dyan. Sa mga nakakaalam kung paano ha, i-comment nyo nga sa akin anong pwede kong gawin dito. Ang camera ko kasi is Canon R10. Para hindi siya mamatay. Tapos ang gamit ko na kasi dami battery. Nakasaksak na para hindi malobot yung battery. HDMI na rin ako. Hindi ko maintindihan bakit namamatay. Pa-comment sa mga nakakaalam ha. Laking bagay sa akin yan. Thank you. Sino ba nanalo dito? Dito ay magkakamit ng bonus na 30,000 pesos ang boto ng Murado. 4-1. Panalo si J-Block! Ayaw maniwala, may trust issue na. Walk out. May trust issue na. Ayoko na pakinggan yung Hurado. Bahala kayo sa buhay nyo. Yun. Okay naman. Ayun. Kulang lang talaga pagdating sa acapella delivery. Pero kung mas solid na delivery tsaka yung performance, pwedeng yun. Doon pa yun. Babati na ako. At muli, pasensya na ha. Kung nagkaroon ng error yung camera. Sa mga nakakaalam, ano ba dapat kong gawin? Pasensya na kayo, kakauwi ko lang. Kailangan ko lang mag-upload ngayong linggo. Ngayong linggo to mismo. Ang oras, no? Pa-shoutout, Tito Shernan. Nalilibang na rin ako sa video mo habang CR, pabati sa crush ko. Nabati na kita dito sa CR. Putang ina. Pa-shoutout, Tito Shernan. Lagi ako nanonood ng mga reaction videos mo from Kamsur. Yun. Sa mga gusto magpabati, huwag kalimutan lagyan ng pangalan na taga saan at i-comment nyo na rin kung sino gusto nyo gawa natin na susunod na reaction video. At baka mamatay pa to, baka mag-blanko ulit. Hanggang dito na to, mag-iingat kayo palagi, magandang araw.